sobrang, you know, hindi ko even here, kitang-kita yung mga pagbubuo-buo niya sa fine lines. Tapos, basta ang pangit niya na talaga. As in, I'm not really sure. Good morning mga marse. Okay, so today, gusto ko itong itry full face ng Sacelady. Not actually full face kasi wala naman akong bronzer and contour nito. But, at least meron tayong primer. 2 types of primer yata yung nandito. Tapos foundation and concealer. So, diba? Tapos meron din siyang highlighter. O, diba? So, eto nga. Ito yung Sacelady. Ganyan yung kanyang box. Matte long wear foundation. Medium coverage. Radiant soft. Tapos, nakalagay dito yung claims, benefits, usage, and then yung ingredients. Tapos nakalagay dito 12 months after opening, recyclable, and of course, made in China. Okay, so nakalagay dito matte longwear, medium coverage, long-lasting color, stays in place longwear foundation that looks stronger, stays longer with skin recognition pigments for the truest color match. Featuring skin optimizing, smoother, healthier looking skin. Find your perfect match. Actually, wala siyang comma. So, tuloy-tuloy mo siyang babasahin. And then, yung lalagyan niya is a vacuum tube type, which is really, really good. And this is 15 ml. So, yeah. And then, meron din siyang invisible pore face primer. Yes. Minimizing facial pores, smoothing, moisturizing, flawless finish. So, nandito rin yung effect, nandito rin yung usage, nandito rin yung ingredients, tapos nakalagay 12 months, recyclable, cruelty-free. So, lahat ng Sacelady yata is cruelty-free, if I'm not mistaken. So, nakalagay din siya sa ganitong vacuum seal type tube. Tapos, yung kanyang illuminating liquid glow highlighter. So, nakalagay din siya sa tube, vacuum sealed. And then, meron tayong isa pang blur primer, even fine lines, moisturizing, pore perfect. Tapos may mga parang gold particles siya sa loob. And then the last one is we have the concealer. Ayan, concealer. Full cover concealer corrector. Shade ko dito 1, sa foundation is 5. Okay. Nakalagay din siya sa tube type pero napakaliit. This is 6 ml. Same as this primer, 6 ml. So, gagawin natin since dalawa yung primer, half-half. Half dito, half dito. And then, 12 ml yung highlighter. I-link down ko na lang sa baba kung saan siya binili sa Shoppee. And this is Sacelady Mall. Ko siya binili. Okay, so, I'll be back. Ipe-prepare ko lang lahat. Then, I'll be back. And I'm back. So, na-prepare ko na sila lahat. Nandito sila sa harapan ko lahat para hindi na sila, kasi nalalaglag yung iba. Okay. So, dito tayo muna sa blur primer. Even fine lines and moisturizing pore perfect. So, dito natin siya lalagay. Or, dito. Sige, ito na basta bahala siya. So, ganyan siya. Napaka-silicone niya. So, silicone type yung kanyang primer na to. Alam mo yun? Ramdam mo yung silicone niya sa kamay mo pala. As in, andun sagad ng face mo.
tingnan nga natin kung ma-hide niya yung fine lines. Parang wala namang nagbago. May fine lines pa din. Ayan na, super oily niya tingnan sa kamay. Okay. Now, gamitin naman natin yung isa. Pore Invisible Face Primer. So, dito naman tayo sa kabit. Ganon din siya. Ang pinakaiba lang, wala siyang parang gold particles. Ayan. Ano rin siya? Silicone type ng primer yung dating niya. Yan. So, hati yung ating face. Ibang primer kada face natin. I mean, yung kada face, ang dami nating face, no? Sa bawat part ng face natin. So, this one is a different primer. This one is different primer. And this time, ilalagay ko sa ilalim yung concealer kasi alam ko sobrang puti nitong concealer na to. And a little bit goes a long way for this one. Itong concealer nila. Yeah, so this is concealer corrector. So, ayan lang yung nilagay natin. Alam ko, ano to konti lang. And then, super pigmented. Kaya, ayun, para siyang glue, actually, na nilalagay sa skin. If I'm not mistaken, that's my experience dyan sa, concealer. Alam ko nga na, yung ganyang kadami, pwede na yung buong face, kaya niyang i-cover. Kaya, i-half lang natin. Nakita nyo? Yan pa lang, diba? Parang concealer, ay parang foundation na yung dating. Natakloban niya na yung imperfection ng ating skin agad-agad. Super pigmented kasi to, super high coverage itong concealer, kaya mas maganda siya sa under makeup. Kasi pag sa ibabaw, feeling ko parang siya yung plastic coated type na concealer. So, mas maganda siya dyan sa ilalim. Ay, sa ilalim. Medyo mahirap din siyang i-blend. Hindi siya nagbe-blend agad. And pumapasok siya sa pores. Siya. Nahalata siya na nagpapasukan siya sa pores. Ayun, kitang-kita. Dito tayo sa kabila. Ayan yung ko sa kanya, pumapasok talaga siya sa pores. Ang pangit niya, nagmumukha siyang cheap products. Kapag pumapasok siya sa pores, hindi nagbe-blend. Okay, foundation na tayo. And then so nakalagay dito is medium coverage. Okay, lagay na natin. In fairness, may bango factor tong foundation. May amoy, may scent, may fragrance. And madali siyang i-blend. Pero parang oily type yung foundation na to. Feeling ko lang kasi nakikita ko nag-oil up. May shine effect. Ayun, kita nyo ba? May shine effect siya. So parang oil based yung foundation type niya. And feeling ko maputi yung foundation for me. Tawagin ko na ba yung bronzer?
Tawagin ko na ba yung bronzer ng ng Niche daw para save the day. So, dito sa kabila. Yun yung kasi yung pampaitim natin bronzer na lang. So, pag maputi yung foundation, i-bronzer yung buong face para maganda. Medyo mahirap siyang i-blend. Medyo lang naman. Nakatulog naman ako ng maayos. So, I'm not really sure bakit mahirap mag-blend. Pumapatong lang siya eh. Kaya mag-blend sa skin. Ayan. So far that's the thing. Sobrang puti. So nagkamali naman tayo ng shade na nabili. Sama natin yung leg para at least medyo pumantay siya. Kasi medyo maputi. Maputi siya sa ating face. Yeah. And then of course, full face nga tayo. Meron tayong sacelady loose powder. Diba? Pantay-pantay sila. I mean, lahat sacelady tayo ngayon. Ayan na nga ang ating powder. Pisahanan natin siyang ilagay. Kasi actually, medyo tacky pa rin naman siya. So, pero wala naman siya sinabing oil control and everything. So, hindi natin alam kung ano yung performance niya for 8 hours. Pero this powder, wala siyang dinadagdag talaga na coverage sa foundation. It's just parang dinadry na lang yung foundation. But not really adding up. So, yeah. So, yan. Ganyan siya kaputi dahil maputi ngayon nakuha natin na foundation. Parang gusto ko tuloy patungan siya ng bronzer para medyo tayo. Mangitim ng very, very light. Okay, so I'll be back. I'll just go ahead and finish everything and then I'll be back kapag tapos na yung buong face ko. Okay? Bye! And I'm back. So, tapos na natin ang ating face. But, kulang pa tayo ng highlighter. Kailangan natin subukan yung kanilang highlighter. So, liquid highlighter. Lagay natin. Wait. Ako, wala na akong brush for this. So, let's try to do ganyan yung kanyang texture. So, kuha tayo ng very, very light. Light pa ba to? Kasi parang dami. Kontian lang natin. Oh. Blinding ba masyado? Hindi naman. Konti pala. Medyo blinding no? Yes, it is. So, mag-highlighter tayo ng very, very light. Sabi ko na medyo mahirap siyang ilagay kasi nga liquid. So, I think dapat talaga may brush. Ayan. Tapos dito sa taas ng pilay ng very, very light din. Sa brow bone. Yung tawag nila. Not bad. And masyado siyang pigmented and blinding. Ganong blinding yung highlighter na to. So, kailangan kung hindi ka masyado mahilig sa highlighter,
dahan-dahan. And ingat kasi nga cream siya. So, pag nailagay mo na siya doon, hindi na siya mag-move. So, wala nang movement na magaganap pagka nailagay mo na siya. Kung gaano karami nilagay mo, yun na yun. Except na lang kung papatungan mo na siya ng powder. Para mas laro tayong tumakas. Okay. So, yan na ilalagay natin. Medyo blinding naman yung highlighter na to. Yan. So, a little bit goes a long way for that highlighter. So, i-smudge lang. Kalat lang natin ng very, very light. Alright. And then, spray na tayo. Medyo pang napadami naman yung dito sa may ano. Okay. And the time is... tagal naman mag-open. 9:03. So, 9:03 ang oras. And then, we'll go ahead and wear this for 8 hours. Tapos, update ko kayo from time to time. Right? Kung ano nangyayari. Kung maganda pa ba siya? Oily na ba? Ano na? Kumusta na ba siya? So, ano natin siya? Stopwatch. Okay. Start na tayo ng time. And then, I'll update you guys later kung kumusta na siya, kung okay pa ba ang ating fez or medyo, you know, pumapangit na siya ng pumapangit. Ganun. So anyway, I'll be back later. So thank you, I'll update you guys. Bye-bye. Hi mga marse, welcome back sa ating channel. So it's 1:13. Pakita ko sa inyo oras. Kita ba? Ano ba yung kulang ng liwanag? Wait lang. Kulang ng brightness. Yan. So it's 1:13 p.m. and it's 1 hour already. Itong foundation na to sa ating face. And wait lang. Set ko lang tong aking phone. Right. Ayan na nga. And as you can see, super oily na siya. And the thing is, ang pangit niya tingnan. Ang cakey niya tingnan, lalo na dito sa nose. And then, kapag tinanggal mo siya, ayan, right? Tatanggal tayo. Hindi siya magandang tsaka, hindi siya magandang i-blot. Dahil nagbubuo-buo siya, nagcha-chunky. Yan, super chunky and then super cakey and it looks like cheap foundation. I'm not sure kung itutuloy ko pa ito. Alam nyo, ayoko na siyang ituloy na another 4 hours because it's really a disaster ang itsura. Sobrang pangit. As in, ang pangit niya. Well, what are we going to expect? Mura lang naman kasi itong foundation na to. Wala pa yata itong 500 if I'm not mistaken. Sa sacelady. At meron pa siya yung minsan yung bundle nila. I really don't like it. Ayun, no. Pumasok siya lahat sa pores. And then, nagbubuo-buo siya sa pores. Tapos mga chunky yung itsura niya nung nag-blot na tayo. So, how much more pag mamaya pa to, right? Sobrang pangit na nito. Tapos, yung foundation wala na dito. Ganyan. Ayan, natanggal na yung foundation dyan. Wala na yung foundation dito. Tapos, lahat ng foundation pumasok na sa pores ng ilong ko. I'm not sure kung kita nyo. Ayan, o. Yan, kita nyo naman pala yata. And then, ito din.
Yan. Kitang-kita na lahat ng foundation. Buo-buo siya dyan. Ito din dito sa kabila. Yan. Ayan o. Kita na siya dyan. Yan. And then, may buo siya ditong part. Chunky. And then, dito din. May mga buo-buo din. So, I don't think na maganda pa itong ilabas. Mamaya nakakahiya pag pumunta akong tindahan. So, I'll just go ahead and remove this. Tatapusin na natin to 4 hours. Not really good. Super oily, super chunky. It looks like cheap foundation talaga. As in, super cheap foundation. Buo-buo talaga siya. You know, I'm not suggesting you guys to buy this. I mean, you know, it's up to you. Kasi mura naman siya, right? Siguro kung sandalian lang naman yung pupuntahan nyo, konting ganda. So, bagay kasi dapat maging maganda yung performance kasi full face sacelady yung ginamit natin, right? From primer, foundation, concealer. So, I'm expecting na maganda yung performance level ng product, but it's not. Sobrang, you know, hindi ko even here, kitang-kita yung mga pagbubuo-buo niya sa fine lines. Tapos, basta ang pangit niya na talaga. As in, I'm not really sure kung nakikita nyo dyan sa, sa monitor or sa, kapag pinanood nyo. But, ayun talaga siya. Tingnan natin kung mazo-zoom, right? Ayun yung mag-zoom sorry. Hindi nasa-zoom yung camera. Hindi ko alam kung paano i-zoom. But, ayun, see that? Ayan lang yung may buo na napakadami. Ayan. Tapos, to wala ng foundation. Ayan, sa mga pores. Ako na yung lumapit. Ako na nag-adjust, right? Ayan, sa mga pores, buo-buo na talaga siya. Ayan. Even dito. Ayan, So, I'm not going to, I'll go ahead and edit this video dito na. Hindi na natin siya patatagalin. And then natin to, last update na natin to for this product. So, as you can see, it looks like a cheap foundation, which is really, it's cheap foundation kasi mura lang naman talaga itong foundation na to. But I thought this will going to work, best, but it isn't. Tapos, pag nag-oil up ka dito, super cakey tingnan, as in cakey tingnan talaga. And then, pag nag-blot ka, ang pangit nung iniwan niya na after blotting. Buo-buo, chunky, papasok sa pores, yun yung masasabi ko. But I think yung primer magagamit ko naman siguro yun, but not the foundation and the concealer itself, kasi medyo hindi maganda yung performance. Kasi maganda yung kanilang primer, it's like a silicone type, kasi mga silicone type magtataklob talaga ng mga usually dapat hindi magiging ganyan, but it's the foundation itself, probably. So anyway, thank you so much for watching, and if you haven't subscribed on my channel, please do subscribe on my channel and hit the notification bell para every time na meron akong bagong video, you will be notified. So anyway, thank you so much for watching, and you have a great night. Bye-bye!